Yun, nandito nga tayo ngayon sa Zambales. Yate bro? Wah, mobile. Chill. Yan, napakalinaw ng tubig. Nice. Tignan mo, hindi kayo pinayagan dito pag ginawa Yun, may mga tent po kayo nakikita dyan. Yun, hanggang po doon. Daming mga nakatent. Yun, dyan lang muna at sarap maligo. Ano mga brad, dito na tayo. Vloggers siya ngayon, vloggers. Panoorin nyo sa channel ko to Yes. Salto. Channel to. Linaw ng tubig. Yan. Yun. Napakalamig. Yan, may diving board. Malaki. Tsaka may mouse mababa. Yan. Pasyal po kayo dito.
Uwi na po tayo. Yan. Dito po yan sa Cotto Mines, Masinloc. Maraming mga nag-overnight, may dala silang tent, may duyan. Yan. Napakalamig ng tubig. Yan yung dadaanan ng motor natin mamaya. Ang daming tent. Yan. Doon sa bandaron po tayo galing kanina. Sa may diving board pagpataas. Kain daw tayo sa labas. Yun oh. Sarap kumakain dun oh. Lula! Kain na Lula! Apo! Wah! Ulam ay itlog, isda, kamatis. Bigla ko mayat yung sabi kayo. Ang alikabok naman ang kinuha. Ayun, yung isa ayaw kumain, naglalaro. Ate,